Alright, what's up mga kapotpot? Magandang tanghali, Mr. Kalakalier. And yeah, back ride ako ngayon. And nakaangkas tayo. So we're on our way to Caloocan. And may kukunin lang tayong bike doon. Okay? So kukunin natin si Dieter 150. May pangalan na agad, no? Wala lang, diba? Dieter 150 kasi it's a DTR 150. Alright, so guys, samahan nyo ako sa aking biyahe as we travel to Caloocan and pick up our bike. Alright? See you guys in a few. So we're here at EDSA na. Babush! Lapit na. Yung dito sa may kaliwa. Yan, dito. Yan, no? Okay, babangon na tayo. Bayad muna. Sakto, bili ka muna mga pyesa mo dito. Sa preno ko eh. Ganon? Sa ano sir, sa harap ka sa likod. Sabi ka. Sakto pala eh. Alam mo mga bilian dito? Okay. Remcar. Ito maraming salamat. Okay. Ayan si Eugene. Thank you Ingat. Ito yung mga puti. Panglaruan. Ano yung atin? Yun? Yun. Nice, nandito na. Silip muna tayo. Kainit. Tay. Ayun, naka-ready na. Naka-ready na. Ayos. Papunta na rin yan. Magbabayad na din ako. Wait lang. Tanggal ako ng mga aparato. Ako yun lang yung request ko, yung gano'n. Yun pala. Alright guys, so palit muna tayo ng camera. Then, yun. Babush! It's Ren! Alright boys, so nandito na tayo sa Bristol. And for the first time, matutupad na yung pangarap natin makabili sa Bristol. Pero hindi 400i at kulang pa ang pera. Okay? So, ito. We're getting itong si Dieter 150. Dieter kasi DTR 150. Sabi ko nga kanina. Ayan o, train. There you go. Woohoo! Okay. So, naka-promo sila ngayon. So, just visit their showroom dito sa Caloocan. And hanapin nyo lang si... Nasa si Eugene? Nagtatago. Ayan, si Eugene na hanapin nyo. So, ang available color nila, white, black, red, yellow. Hindi, charot lang. Dalawa lang. Black and white. So, yung black... ayun, yung black. Ito yung bago na lang, ano. Ito yung 150, di ba?
Yung bago na lang 150 na cafe. So, yan. Yan siya. Tatlong i-release na puti ngayon. Okay? So, para ma-release natin, kailangan muna magbayad sa loob. Okay, balik ako sa inyo mamaya. Bigyan ko kayo ng walk around dito sa kay Dieter 150. Alright? Mabush! Alright, so activated na itong DTR 150 natin. Nandito tayo si Sir. Sir, ano po para niya? Herman Olivero. Si Sir Herman Olivero. So, ingay. Sa mga nakakapanood ng mga kalokohan natin. Yan, nagkukwentuhan namin itong CPI na DTR 150. Ano ba siya kukunin niya? Bahala ko rin, mag-DTR din ako eh. Oo, ano ng DTR kasi face out na eh. Face out. So, Dati ang presyo niya, ang pagkakatan 45. ang kinaganda nitong DTR na ito, hindi siya malaki. Ano ba yung release na yun? Diba? Siya lang ang bumutang. Kung anong format DMX siya, na ituro type mo. Kung mahilig ka sa bike, ito yung hindi kayo magkakamukalo. Diba? Kasi konti lang ni-release ng DTR eh. Pinauubos nila eh. Anyway, so yun guys. Sa mga hindi pa decided, kuha na rin kayo ng DTR 150. Promise, yung presyo niya para lang kayo bumili ng mountain bike, no? Saka balot. Saka kaysa bumili pa second hand. Bibili kayo second hand na 30. Diba? So, bili na kayong brand new. So, sige na, sabihin ko na, itong bike na to, ang presyo niya is 25,000. Okay? Kita niya naman, no? Panalong panalo. Pipe na naka-rim siya. Ayan. Pero since this is a bodega sale, don't expect a perfect bike. Like ito, may mga scuffs na siya. Yung sa pipe niya, yan, may scuffs din. Sakto pang ano ngayon, pang rainy season. Oh, sir, kailangan natin ng Pangharabas. Pangharabas. Kaso ang kulit ng kulay ng pangharabas natin, puti. Kamusta ka naman, pare? Ano? So, yun guys. I-activate lang namin ulit to, then we'll get back to you. Abush. Alright, so yan, tapos na i-activate. Nagpa-polish na lang ito si Eugene. Kaya, yan Ayan na si Dieter 150 natin. So, don't expect a perfect bike. Kasi this is a bodega sale. So, yan. Ayan na si Dieter. Ayan na si Dieter. Layo pa sila, sir. Tay-tay pa sila. Okay. Subukan natin sakyan. Alright, so we're done with the papers. Okay na tayo. Waiting na lang tayo kung ano yung final na. Pero nakuha ko na yung mga invoice and travel to permit. So, in a few minutes, we're about to take home Dieter 150. So, ayan na siya. Pak! O, diba? Hindi kayo mukhang kawawa dito mga kapotpot. Sakto na yan. So, siguro by Sunday, gawa ko na review to or tomorrow. Or kung kailan man ako mag-cemetery sa Heritage Park, gawa ko na review. Okay, so silip lang tayo doon. Dami rin magre-release ngayon ng DTR 150. So dito, ang gagawin lang, palit ka ng round headlight. Siguro palit din tapalodo. Palit tires sa likod, palit trim ng 217s para mabuo mo yung tracker build mo. Yan, hindi ko trip mag-scrambler dito. Alright, balik tayo doon. Silip tayo.
Ito na yung bagong pinapalis. Hindi ka sir makatiis, no? Nilabas mo na? Ito? Hindi pa. Ah. Next week. Titignan ko lang. So, yan guys. Check lang ako dito, then I'll be back. Babush. Alright. Okay boys, so we're done na dito sa Bristol. And ito na yung ating Dieter 150. Okay. Wala tayong gloves, wala rin tayong sleeves. So, sunog na naman si Mr. Kalakal. Okay. Tingin lang tayo ng rim para sa likod. Anak natin palitan ng yan si Sir Herman Oliveros. Biyahe na. Tigas ng gulong ha. Dito daw bili mga takasago. Ayos ah. Susukat ko lang, mura dyan eh. Okay. Eh boys, pagas muna tayo. Dahil baka hindi tayo maabot sa pupuntahan natin. Uy. Sikip. Bili tayong chicharon. Uy. Tapalodo, alis. Headlight, alis. So, siguro next week na. Whee! Enjoyin muna natin ganito. Hirap bumiyaya. So, papalitan ko ng Nabi tires para bumagay sa forma niya. Then, enjoyin muna natin yung pagka-stock niya. Break in muna natin. 0-0 pa. Sana wag malaglag yung bag ko sa kayang gulong. Init. Para sa TMX. Promise. Up, yun lang.
Para siyang TMX. Yan, tinanggal ko agad yung sticker dito para hindi magmarka. Now, wala pa kasi akong gantong bike yung parang motard. So, para may experience din naman natin. Okay. So, Fuji Wing 2000 muna, ikakabit nating tires. Then, later, medyo pricey yung Takasago na rim. Ang mahal, 2.9. So, expensive. Expensive siya, mga kapotpot. Acceleration, sapat na for 150. Total break-in pa naman to. So, 80 lang ang pinakasagad nating pwede dito. And what else? Brakes niya okay naman, responsive siya. Syempre brand new pa eh. Whee! Ayan, brakes kagad na testing. Friday traffic. Ano, makaabot tayo sa pupuntahan natin ng time. Ayan ang haring araw. So break-in pala to, hindi pwedeng bumenga-benga. Oh, may RPM siya. Yung kill switch niya, mga kapotpot, dami lang, it's not working. So pwede natin gamitin yan for our auxiliary lights. 5 speed ba to? O ano, 5 speed. So this DTR 150 is a 5-speed transmission motorcycle. I'll make a separate review of this bike, okay? So for the meantime, mga kapotpot, medyo mahaba pa itong biyahe natin. I-cut ko muna yung video. Then I'll resume once I get back to Marikina. Kila Richard, pakabit ko lang itong gulong. Okay? Babush! Feeling ko tuloy, mga kapotpot, para ako naka dirt bike. Pero yun mo yun, 25,000, may dirt bike ka na. Pag nakabit na yung tires, let's putek! Anyway, so we're here at Katipunan Avenue ng Marikina. And almost done na yung construction nila dito, or yung maintenance work ng kalsadang to. So sayang, ito yung supposedly pwesto ng ANS bikes. Yan oh, bakit sarado? Bakit close? Kinuwang tubigan. So anyway, yan. Akin naman magsarado dito mo mga negosyo. Uy! Ay. Traffic dun. Tell me, may namumuliti ka na naman dyan. Ay boss, ako, matatalsikan ng ating puting tapaludo. Okay mga kapotpot, I think I like this bike. Uy. No, mainit lang siya. Whee! And so, RS Moto na tayo ulit. The place to be. So, medyo may nakangiti dyan, konting buyo pa, maglalabas na rin ng DTR yan. Actually, nagpa-reserve na.
So anyway guys, hindi tayo makatest. Parang kulang eh. So, palitan natin ng tires. Ayan. Subukan muna natin itong Fuji since wala pa tayong pambili ng bagong rim na mas malaki. So, kapitan muna natin ng Fuji tires. Okay? So, ayan. Hindi ko muna papalitan to ng papalodo and headlight. Parang wala pa kasi akong motor na ganito eh. So, para matry ko muna. Sayang pagkaputi eh. Alright, update ko kayo mamaya guys for once na ikabit na yung tires and stickers. Alright, babush! Dun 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 dun! Kakabit na yung gulong! Ayan na yung gulong ni Liter 150. Hindi siya malapad pero sana bumagay. Wala pa tayong pambili ng mamahalin. Ayan. Parang nakukulangan kasi ako walang spike eh. Ayan, tingnan mo yung gulong sa likod. So, since mukha naman siyang dirt bike, kailangan may spike. Sana hindi siya mukhang maliit. Tingnan mo ano mas mataas? Yung stock o yung ano? Mas tumaas yan. Mas mataas dun. Yan na. Sukat. Yun oh. Mukha pa rin maliit na ano, dirt bike. Pero it's all good. Beggars cannot be choosers mga kapotpot. Mura-mura ko lang nabili itong DTR 150 na to. Okay, so kabit muna then I'll be back. Babush. Alright, so una ay kabit na yung tires. Sarap likod. Medyo bitin lang yung likod talaga. So baka magpalit tayo yung 17 na rim. So sana, ipon muna ako. Okay, so guys, baka abutan ako ng ulan and I have to go home na dahil yung chicharon ng munggo na sa akin. So uwi na muna tayo ng Ortigas. Alright, mamaya bigyan ko kayo ng montage pagdating ko doon. Alright, see you mga kapotpot. Alright boys, so naikabit na yung tires natin. Yung harap okay, yung likod hindi. Likod trip, papalit tayo dito. Mali, wrong move. So sayang 820 pesos. Bye bye. So bukas, mukhang tatakbo tayo ulit ng Caloocan. Okay, so boys, tayo babiyahe muna. Biyahe muna tayo ng Ortigas. Then, pakitaan ko kayo ng montage pag uwi natin ng condo. Okay, concentrate muna ako dito at baka, alam nyo na, hindi ko pa gamay itong motor na to eh. Alright, babush! Whee! Alright guys, so Ortigas Avenue na tayo and we're here sa ating testingan spot. Itong pahon ng Ortigas. But I'm not sure if this bike can deliver since si Dieter 150 is still under break-in. 34 kilometers pa lang tinatakbo nito. 34 kilometers and today is Friday and it's traffic. Ayan. Sa speedometer niya 60 50 lang ang takbo niya eh. I'm not sure if this is accurate pero yan lang.
Whee! Alright guys, testingin natin packet ng parking. If kaya. Ahon. Kaya. Kahit break-in, kayang-kaya. Ayan. Sobrang tarik ng parking kayo. Huwag ka lang tutumba, Mr. Kalakal. Hanep! Okay, try natin yung naka second gear, then akyat ng trek with buwelo. Kaya din. Okay, so yun lang yan mga kapotpot. Park muna tayo. Alright, babush! Okay. Andito na tayo sa condo. Nakarating na tayo ng Emerald. Pakita ko sa inyo si Dieter 150. Boom. Shren. Ngayon na si Dieter 150. Okay. So siguro since medyo late na din and it's time for dinner, kailangan ko pati yung chicharon. Bigyan ko lang kayo ng quick montage of this bike. Alright, in 3, 2, 1, boom. Okay, so that's about it. A quick walkthrough of DTR 150 from CPI. So if hindi pa kayo nakakakuha, kuha na kayo dahil hanggang end of May lang yung promo ng CPI sa may Bristol, sa may Caloocan. Just look for Eugene, okay? So I do hope you enjoyed today's episode about motorcycles, which is yun getting this CPI DTR 150. Okay, so I have to end the vlog from here, and I do hope I'll be seeing you on my next videos. Okay, so once again, this is your boy, Mr. Kalakal, now signing off. Ciao. Babush. Toodles.